pataywan niya, amuyo ba nga dati nabasak nga article, na ang kalungkutan daw pala, okay, ay nakakasira sa ating katawan at pwede rin nating tong ikamatay. So nga gisong-isom tayo kakamsata niya, kahit yun na bang matigo o hindi pa, umiti tayo, okay? Dahil nga article kakabsat nga nabasak kat nag-apo JNT SSM Health News. Nga kunada, ang kalungkutan daw pala ay nakasira sa ating katawan. Okay? At pwede rin natin itong ikamatay. Loneliness is as harmful to health as smoking. Kunana, di ba? Nakuha tayo dati, kakabsatan niya, loneliness is killing us. Kunana. Okay. Feelings nga being alone, okay? Kataan na lang gayam nga apektaran iti mental health tayo. Pati gayam iti physical health tayo. Kat according kanya da kakabsat, dagiti nakaro when no ngay risky nga makapadpadas iti loneliness kat iso dagiti older adults. Dagiti older adults tayo. Due to economic resources, adi ngay kuha kakabsat, loss of loved ones, no matayan da iti loved ones, kan adi matan, di ngay pa nagbaba iti kwa ti health da. Kumbaga, kung na da National Pole of Healthy Aging, three nga adults, may sa kanya da iti talaga nga makariri na iti loneliness. When kakabsat. Kat daytoy, these feelings are directly tied to high blood pressure, kunanad toy, disability, the depression, kakabsat gayam ti, may sangay nga cause na, no apay nga makariri na tayo iti kastoy, the loneliness. Kat kini Dr. Robert Weldinger, isa po siyang psychiatrist. Kakabsat, apan na nga subsubaybayan, dagijay more than 700 mens. No, anya ba da jay panagkunada, jay meaning na iti healthy kan meaningful nga life. Anya ba kanya, da niya ti maaramid na daytoy kanya da. Kat ada nga naamuan da kakabsat, isuna kan jitim na, naamuan da nga jay close relationship gayam kakabsat, it makes us happier and healthier. Ayan, yung pagkakaroon po natin ng close relationship. Okay. Tapos, sabi pa niya dito, it's been scientifically proven that healthy close relationship could actually be the key of living longer. Ayan. So, ada nga napagpasyaan kakabsat, pag-aaral, nadalda, na yung palang malapit sa pamilya, yung mas malapit sa kaibigan, yung mas malapit sa komunidad, sila pala yung mga masasaya at saka mahaba ang buhay. Okay? Kumpara doon sa mga tao na hindi po gaanong konektado sa community, sa mga friends. Okay? Ang loneliness sa kanila ay risky. Okay? But, isursuro na kanya tayo dito yung article kakabsat. The key to overcome loneliness is having a close relationship. Dajay kakabsat. Na yung mga madaming kaibigan, maraming mga kasama, sila yung mahaba ng buhay. Mamahaba ang buhay. Kat napanagnakan tayo nga kakabsat niya, nga ang gayam nga pansit, tipang pahaba ti buhay. Okay, di ba si tayo nga ilang no dadayaan, hanga mapukaw ta pansit. Ala, sige, pansit ti kanam, tapno matidog ti biyag mo. Kunade si tayo nga Ilocano niya. Ngam, gayam, iti pang pahaba iti buhay kakabsat, kajay close relationship. Di ada iti makadkadwam, ada iti gayom mo. Kita man takarpad mo kakabsat, nagsadsamat. Sad ka? Pastor, awang gamin relationship ko. Diyo, February pa itatakal, alwas di LCM tayo niya. Joke lang nga kabsat. Ngam si tayo kakabsat, nga Kristiyano, si tayo kumada jay
pinakamasaya dito'y buong mundo, buong universe, di ba? Apay kakabsat, dahil meron po tayong close relationship with God. Amen po ba? Tayo po dapat yung pinakamasaya, ano? Okay, ngumiti nga po natin. Pakita po natin yung ating ngipin. Di ba? Bagamda kakabsat tarpad mo, tayo dapat yung pinakamasaya. Okay, meron po tayong close relationship with God. At dahil po sa relationship po natin sa Panginoon, at tayo dito'y aming kakabsat kat meron po tayong kaugnayan. Tayo po ay naging isang church and we became as brothers and sisters in Christ. Okay, ang iglesia po, mga kapatid, ay sinimulan ng ating Panginoon. Okay, no, idi adapay sunod to. Tapno iti kastangay kat, maisakatuparan po yung kanyang layunin na maipahayag ang ebanghelyo at para palakasin po ang mga mananampalataya at pananampalataya sa Panginoon, ng mga sumusunod sa Panginoon. So dumating po yung pagdami ng church noong panahon po ni Apostol Pablo. Dahil wala po siyang ibang hangad kundi yung magtanim ng iglesia. At napaka-importante po sa kanya, mahalaga po sa kanya yung pagiging magkakapatid sa pananampalataya. So dahito kakabsat. Katata nga bigat, adalan tayo nga rod kakabsat, no anya ba di napatag nga kababalin. Yung mahalaga pong katangian ng isang church, okay, ng isang iglesia, bayat di panaguray tayo iti Apo. Dati duwa nga puntos tayo, di umuna, nairakad iti nairot apa nagkikinabsat. So daytoy pailaang kakabsat iti nga adalan tayo, itatangal daw, di umuna nga puntos tayo. Kuna na nga rod, 1 Thessalonica chapter 3, verse 1 to 4, nang hindi na kami makatiis, minabuti naming magpaiwan sa Atenas at suguin sa inyo si Timoteo, na ating kapatid at kamanggagawa sa Diyos, sa pangangaral ng magandang balita tungkol kay Kristo. Isinugo namin siya upang patatagin kayo at palakasin ang inyong loob alang-alang sa inyong pananampalataya, upang hindi manghina ang sino man sa inyo dahil sa mga pag-uusig. Alam ninyong ang mga pag-uusig ay bahagi ng kalooban ng Diyos para sa inyo. Ipinagpauna na namin sa inyo noong naririyan pa kami na tayo'y uusigin at gayon nga ang nangyari tulad ng alam ninyo. Madaydayo ti panakaibasa ti nasanto na surat, tingarad kararag kakapsat. Let us pray. Agyaman kami, Apo, ti gundawain to dumanan kada kami, tapno makadangag iti sasaom, Father God. Agyaman kami, O Diyos, ta sika, O Lord God, iti adanga nanguna iti biyag mi, O Apo, sungada kami tata dito, Lord God, katagakadwa kami nga agadal ti sasaom. Sika, O Lord, iti adaw nga mangted iti kinasirib, tapno iti kastaw, Apo, han nga kurang kan sobra, O Lord, iti may share nga sasaom, O Apo Diyos. Agyaman kami, Apo, dato yun, Lord, iti dawat kan kararagmi, tinaga ni Apo mi nga Jesus. Amen. Okay, story time muna tayo mga kapatid, ano? Ayan. Noon po, may matinding pagsubok na pinagdaanan si Pablo nung siya po ay nag-share ng salita ng Diyos sa Thessalonica. Kaya nga po siya ay pumunta sa Berea. At doon din po ay nangaral po siya ng salita ng Diyos. Subalit, mga kapatid, nung nalaman po ng mga Hudyo sa Thessalonica na si Pablo ay nangaral ng magandang balita doon, na pandaijay kakabsat, pumunta po sila doon at sinulsulan po yung mga tao na gumawa ng gulo. At dali-dali naman po na pinapunta si Apostol Pablo, digijay kakabsat ijay, inti nga namati kakabsat, inti Berea, kat adda nga minadalidan ni Pablo nga mapan ijay, inti igit ti baybay. Okay, and then, yung mga naghatid sa kanya, naghatid po kay Pablo, sumunod po sila hanggang nakarating po sila sa
Atenas. Kat iti nga gundaway kakabsat, ni Silas ken ni Timoteo, nabati da ti Berea. Tatan kakabsat, idi agawid dan, dagiti kimuyog kini Pablo, okay, agsublidan di Berea, adda nga imbilin na, nga agad-agad nga sumunod ni Silas ken ni Timoteo ken kuana. So, bayat kakabsat, iti panagururay ni Pablo, ijay Atenas, magmag na isuna. Tapta nakita na, nagado nga ribribulto, ijay nga lugar, ijay anti Atenas. So sobra po niyang ikinalungkot ito. At ang nangyari po, siya po ay nagbahagi ng salita ng Diyos doon. At nung narinig po nila ang gospel tungkol po sa pagkamatay ng ating Panginoon, ang ilan po sa kanila ay tinuya siya. At sinabi naman po ng iba na gusto pa nilang mapakinggan ang kanyang aral. Kat ijay kakabsat, adda dagiti namati kenkwana sa OAT Apo. So kabilang na po dito, sina Dionisio at saka yung isa yung babae ay si Damares. Ken adupay kakabsat iti namati ken kuana idi nang-share so na ti sasaw ijay. Ket adda nga ti namati ken kuana so nga na nagnaed iso na iti Atenas kakabsat tapno mangiwaragawag iti sao iti Apo. And sa ating previous chapter po, ipinaliwanag po ni Timoteo kung gaano po niya gustong makasama ang mga taga-Tesalonica habang sila po ay nakaranas ng pagsubok. Kuna nakakabsat GNT 1 Thessalonica chapter 2 verse 17 to 18. At ngayon mga kapatid, nang kami sandaling malayo sa inyo, hindi sa alaala kundi sa paningin. Labis kaming nangulila, kaya't sabik na kaming makita kayong muli. At nais naming makabalik dyan. Nakailang ulit kong binalak dumalaw dyan sa inyo, ngunit lagi kaming hinahadlangan ni Satanas. Gayon pa man mga kapatid, dahil nga po hindi makapunta si Apostol Pablo sa mga taga-Tesalonica, hana nga makadway so nakakabsat, hindi niya pinabayaan ito. Okay? Hanalata nga binaybayaan ida, dagiti namati ijay. Paul was concerned to them. Okay? Mahal na mahal po niya yung mga kapatid sa Thessalonica. At dahil po sa pagmamahal na ito, kakabsat, di pa nagaya na nga daytoy, handa nga kaya nga talikuran dagiti taga Thessalonica no kailangan da iti spiritual gift. Kung tutuusin mga kapatid, parehas lang po silang dumadanas ng pagsubok. Di ba? Ni Apostol Pablo, susigan damat isuna. Okay? Ore dagiti kakabsat iti Thessalonica, kat adda nga maus-usig daga po ti pammatida. Ngem, saan na pulos nga imbaga nga, okay, magkanya-kanya na lang tayo. Parehas lang naman tayong nakakaranas ng pagsubok. Wala na niya kakabsat. Hana nga imbaga dayjay. No di kat nangaramid iso na ti way, gumawa siya ng way para matulungan yung mga kapatid na mananampalataya sa Thessalonica. Because they are already part of the family. Family ng ating Panginoon. Spiritual family. At ganun na nga, dahil hindi po siya makapunta, okay? Hindi po siya makapunta sa Atenas, ginawa po niya yung kanyang plan B. Okay, meron po siyang plan B. Isuday ito yan kakabsat ni Timoteo. Apan na nga imbilin nga agsubli jay Atenas tapno iti kasta ket parigtaan dagiti kakabsat ijay. Gapu nga ro jay maranranasan da nga pag-uusig. Okay, kung titignan po natin, ayan, yung pag-uusig po na nararanasan ng mga tagasunod sa Thessalonica, ay dapat lamang po na maranasan nila. Hindi po bilang sakuna, okay, hindi po bilang sakuna, kundi bilang isang paraan upang maipahayag po ang salita ng Diyos at matupad ang kanyang
layunin, yung layunin ng Diyos. Gamin inyong unay nan kakabsat, inti verse 4, no makita tayo, nga makaranas da iti persecution. Kat isungarod dato yun kakabsat, di mapaspasamak kuna na nga kasta kakabsat. Kat di persecution kakabsat, kuna na di nga, dayti kat kaloob mat iti apo kenkwada, bayat iti panagsurot da. Kanya ba kakabsat iti maited mat iti adang challenge when no dagiti rigrigat iti biag tayo. Basaan tayo man kakabsat di Romans chapter 5 verse 3. So kuna na ditoy, hindi lamang iyan, ikinagagalak din natin ang mga kahirapang ating tinitiis dahil alam nating ito'y nagbubunga ng pagtsatsaga. 2 Corinthians chapter 4 verse 17. Kuna na ditoy, ang bahagya at panandaliang kapighati ang dinaranas namin ngayon ay nagbubunga ng kagalakang walang hanggan at walang katulad. So nga agyaman tayo kakabsat, agyaman tayo no adda nga makapadpadas tayo iti panagsagaba. Gamin ket adda iti maibunga na daytoy iti biag tayo. Akas ginabasa tayo kakabsat. At ito po, okay, ang pinaka maganda, ayan, sa mga mananampalataya, kapag dumaranas po tayo ng mga pagsubok, no dumteng man kakabsat, di pa nagsagaba niya, daytoy di pinaka namayat para kanya tayo nga namati. Isu dajay kakabsat, di ngay adda ti ammom nga kabsat mo iti pamati nga maasikgam. Ayan, maasikgam, adang malapitam kakabsat. So dagitoy kakabsat dagiti tattao nga intedmat iti apo kada tayo. Tapno iti kasta nga ikat parigtaan da tayo babaan iti sauti apo ken palagipan da tayo. Adang arod kakabsat iti duwa. Di umuna may sumusuportang pamilya. Nagasat tayo kakabsat nga namati ta meron pong sumusuportang pamilya. Sabi po sa verse 1, nang hindi na kami makatiis, minabuti naming magpaiwan sa Atenas. Nung panahon pong si Apostol Pablo, awanan kakabsat nga iti pagtarayan na, gamin kam kamatan dagarit isuna dagiti Hudyo iti Thessalonica. Ada kakabsat iti meron pong pamilya na kumupkop sa kanya. Ayan. So, hindi naman po nagdalawang isip yung mga spiritual family doon sa Atenas nga imawat ken ni Pablo. Ken ammo tayo nga ada dagiti pasurot iti apo sadyay. So, kas mabasa tayo nga rodyan ti Acts chapter 17 verse 33 to 34. Okay. So, adaktoy ni Dionisio, daji namati idi kakabsat nga, idi nag-share so nati sasaul ti apo ko ni Damaris ken dagiti dadumapay. And I would like to share my experience kakabsat. No may papan iti supporting, panagsuporta nga, ay pagkakaroon po ng sumusuportang pamilya. Idi ada kami iji agoo kakabsat. Idi nagrugrugi kami iti mission ijay. Si kami da ati Jet, Shaq, okay, na ati Vandel, naggisuro kami iti ubing. Ngam ti ayan mi pa idi kakabsat kat taltalon. No mo yung balay da mayor, dito niya, jinti balasiw pa nga kalsada, ijay, adati naglawa nga kataltalunan ijay, ken igid ti kalsada. At iti may nga nagbaling nga struggle mi, idi mission kami di agoo, isi-start kami. No niya ba iti mabaling mi nga pagtuluyan, nga panagisuro ti ubing, kasi kakabsat, ay di mo may bayagan, ada iti may sa nga parents iti ubing. Nga sursurwan mi. Nga nang nag-offer iti balay na kakabsat. Tapno iti kastakat, ijay kami nga ag-gather. Kat dahi nga pamilya kakabsat kat family Lopez, di asidagma lang jayan mi. Na makay na jingay kung baka kakabsat, nagragsa lang ti pakinakom, gamin adadagiti pamilya nga willing tumulong. Wenno sumuporta iti ministry nga
adang rugrugyanan tayo ijay ago. And I found out nga dayti gayam nga family mat kakabsat, ket dati da nga umat-attend iti Bible study. When dayti nga family. Ket ijay, how many years maten kakabsat nga nag-gather kami dito'y balayda. Ket daytoy nga parents, di mama di ubing, ay na, naggagat kakabsat nga dengeg iti istorya mo ti ubing. Tapos, so na pa yan ti agpapa-question, malpas ti story. O, si King Obeng, nang kay makasungbat, awan meriendayo, kunan na, di ba, kakabsat? So, very supportive, dahiti nga familia kakabsat. Ang gana dumtang iti pandemic. Di ba, di pandemic, bawalan kakabsat ti ag-gather ti ubing. Ngam amuyo, lately, idi nagrugi kami manan, ijay ago, willing lata iso nakakabsat nga mausar di balayda, tapno adda nga paggadaran mi ti ubing. No masapul yo ading, kuna na welcome kayo dito, kuna na ngasta. So nagmayat diri nakakabsat nga dati family nga sumupsuporta. And also, Jay, family ni Nanay Ribeng, di kami nga gather di adults kakabsat. Gan adamo di time idi nga nagpayayam kami di ago, ala, very supportive mat da mama ka ni Papa nga daan ti Maribel. Di pagyamana kakabsat nga addada nga tumultulong iti ministry, kumbaga iti family, no dati kasapulan kakabsat. So, dajay, so ang ganda po ng feeling, nagmayat lang kakabsat, itirit na adagayam ti kakastoy, nga kabsat tayo, nga sumupsuporta. Amen po ba? Amen. Di may kadwa kakabsat, may masunuring lingkod. So, una na to, into verse 2 and 3, at suguin sa inyo si Timoteo na ating kapatid at kamanggagawa sa Diyos sa pangangaral ng magandang balita tungkol kay Kristo. Isinugo namin siya upang patatagin kayo at palakasin ang inyong loob alang-alang sa inyong pananampalataya, upang hindi manghina ang sinuman sa inyo dahil sa mga pag-uusig. Alam ninyong ang mga pag-uusig ay bahagi ng kalooban ng Diyos para sa atin. So, idi nga alanganin ng kakabsati kasasaad ni Pablo, ayan, nga agsubli ijay Atenas, inbaon na iti kamanggagawa na, so daytoy ni Timoteo, tapno iti kastangay kat, papigsaan na, dagiti pakinakom, dagiti kakabsat, ijay Thessalonica. At isa po sa naging ministry ni Timoteo is yung pagtulong po, ayan, pagtulong to encourage the church. Kapag meron pong mga problema sa isang iglesia, ti kananayon kakabsat nga ipapadala ni Pablo, kat iso daytoy ni Timoteo. And according po kay verse B, di komentaryo nga sursurutan tayo kakabsat, ay araramatin tayo, is ni Timothy kakabsat, iti ideal man. Ayan, ideal man nga ipadpadala iti church, no addaman iti problema. So, ni Timothy and Titus, sila po yung special agents ni Pablo. Kumbaga, isuda kakabsat diyar, aramaten na, ususaran na, isuda, no, nga pang troubleshooters. Troubleshooters kakabsat, tiket na nga sa uwan daytoy, or troubleshooting, is to identify and solve the problem. So, da kakabsat, iti adang mang identify, kun mang sulsulbar iti problema, no addaman, kakabsat, iti mapadpadasan, dagitoy nga iglesia. So, da kakabsat, di adang nga ipapadala ni Pablo. Kat no mabasa tayo kakabsat, di 1 Corinto, chapter 6, verse 10 to 11, pagdating dyan ni Timoteo, ipadama ninyo ang inyong pagtanggap sa kanya upang mapanatag ang kanyang kalooban. Sapagkat siya'y tulad kong naglilingkod sa Panginoon. Huwag ninyo siyang maliitin, sa halip ay tulungan ninyo upang makabalik siya sa akin ng mapayapa. Sapagkat hinihintay ko siya kasama ng mga kapatid. Dahito nga gundaway kakabsat,
Sa panahong ito po, ipinadala po ni Apostol Pablo si Timoteo sa Corinto upang tulungan na maituwid ang mga problema doon. Nukitan tayo kakabsat, kastoy kairot iti panagkikinabsat da. Tulungan da iti tunggal maysa. They support each other in the midst of suffering. Nagkakaisa po sila upang matulungan ang mga mananampalataya. Dagijay agsagsaga pagkapu iti pamati da kakabsat. Naging ministry na po nila Pablo ang pagtulong sa mga kapatiran na dumananas ng matinding pagsubok. We, as a part of the church, as the part of God's family, adamat kakabsat, iti give. Okay. Kumbaga, the Paul, ni Timoteo kakabsat, tinaited kanya na nga gift kat encouragement. Tanalaing suna nga mang-encourage kakabsat, iti namati. Tayo naman po, as a part of the church, as a family, adamat kakabsat, iti gift nga naited kanya tayo. Para po magamit sa ministry ng ating Panginoon. Romans chapter 12 verse 4-5, kunana ditoy, kung paanong ang katawan ay binubuo ng maraming bahagi at magkakaiba ang gawain ng mga ito, gayon naman, kahit na tayo'y marami, nabubuo tayo sa iisang katawan ni Kristo at tayong lahat ay bahagi ng isa't isa. Lahat po tayo ay nabigyan ng specific gifts. Okay, anya ba nga dagito'y kakabsat? Romans chapter 12 verse 6-8, tultuloy ito ilang kakabsat, basak NT English, kunana. We have different gifts according to grace, to the grace given to us, each of us. If your gift is prophesying, then prophesy in according with your faith. If it is serving, then serve. If it is teaching, then teach. If it is encourage, then give encouragement. If it is giving, then give generously. If it is lead, do it diligently. If it is show mercy, do it cheerfully. So, iba't iba po ang ating gift na na-receive sa Panginoon. Imagine ninyo kakabsat no amin tayo kat pastor. Ayan, siguro ang ingay na po ng church. Ay, alam ko na yan. Jay, sumarano nga puntos na, kastoy data. Nalalay nga preach dita. Kasi Jay, di ba? Imagine ninyo kung lahat po tayo, ang gift natin ay encouragement. Di wala na po tayong i-encourage. Di ba mga kapatid? Imagine niyo po kung lahat po tayo ay may gift ng giving. Ay, mayat sa aji ah. Biro lang po. Okay, titignan po natin, lahat po tayo ay iba-iba po ang gift na na-receive. Okay, sino po dito ang may gift ng encouragement? Itaas nga po ng ating mga kamay. Wow! May plus point ka sa langit. Okay? Okay. At dapat ikam amuyo kakabsat nga naglaing aging courage. Yung tipong, ikaw na down, yan. Tapos, kakausapin ka ng taong ito, di mo na namamalayan, nakaisang timba ka na ng luha. Adi nga yung tipong kakabsat, ikastana ka lang, di ba? Down na down ka, ganyan ka, kakausapin ka. And then, mamaya, naiiyak ka na, may tulo-sipon pa. Di ba? Di ba mga kapatid? At dapat ikam amuyo nga kastoy, nalingaging courage. Okay. Tapos, pagkatapos kang kinausap, yung feeling mo nga, ang gaan-gaan, salamat po ate, sa encouragement na yon. Di ngay, maritnam ngay nga lumagaan, no? Adang kinasauna ka iti daytoy nga tao. Kakabsat, no adati, give mo ti encouragement. Agbirok ka ti encourage mo. Hanlang nga di sarilim ti encourage mo niya. For example, nalam ta phone mo, nag-selfie ka. Click. Okay. Tapos, punta ka sa My Day. Okay, myself, kaya natin yan. Di ba? Kayang-kaya mo yan. Papasa tayo sa exam.
Nag-review ka. Kayang-kaya mo yan. Meron si Lord. Parang gano'n, di ba? Hindi lang yung sarili natin ang encourage natin. Kung meron kang gift ng encouragement, agbirok ka, kakabsat. Maghanap ka ng iyong i-encourage. Tingnan mo yung katabi mo. Down na down yan. Hindi halata kasi nakaganyan, oh. Baka agururok pa yan, kakabsat. Down na down yan. Okay, encourage mo man. Agdengag tati sa ti apo ang ka nga maturog. Kuna, di ba? Okay. Listen, church. Just like Timoteo, adamat iti pangibabaunan ni apo kanya tayo. Okay? At yung gift po na yon, kung ginamit po natin as a church, ginamit po natin ito sa ministry ng Lord, matutulungan po natin ang ating kapatiran. Kahit na down ka. Okay, kung ang gift mo ay serving, mag-serve ka. Okay, tingnan niyo po, walang tao doon sa gate natin. Walang usher. Kahit na down ka, sabihin mo, pasok po. Di ba? Gamitin po natin yung gift natin sa ating Panginoon, di ba? Sa trabaho ng ating Panginoon. If we use our gifts together, we can help each other. Ngam kakabsat, no haan tayo nga agkikinadwa. Okay? No saan tayo nga aramatan, iti gift tayo as one, wala pong mangyayari. Down na nga yung kapatid mo, down mo pa. Baka mamaya, bigla yang ma-fall. Di ba? Aramatan tayo kakabsat, Ajay, gift nga ited kada tayo ni Apo. To help our brothers and sisters in Christ. Kung hindi po tayo magkakaisa, wala pong mangyayari. May napakinggan po akong sermon ni Pastor Jeff, and I would like to use this as illustration, kakabsat, no? Ito po yung about sa special cake. Ayan. So, lahat naman po tayo nakatikim na ng cake. Di ba? Amo yung kakabsat, adapay ni Marlon to, taga-aramid tayo ti cake. Ala, buy-buyaag niya. No na nga aramidan di cake. Ala, dapay pasala-sala na kakabsat. Yeah. And then, nagadudagi di ingredients nga ikabkabil na. So, adada di harina, dati itlog, butter, sugar, salt, milk, vanilla, depende pa yan kakabsat, no, anya nga flavor iti kayat tayo. And then, try to imagine kakabsat. Dagitoy nga ingredients, hiwa-hiwalay yan, di ba, mga kapatid? Individual ingredients. Imaginein mo kung kainin mo ito ng individual. Di ang pangit ng lasa. O kaya, February, yung mga nag-birthday dyan, papuntayin natin dito sa harapan. O, Mami Joy, sa'yo yung harina. Sino pa yung nag-birthday? Clarissa, sa'yo yung butter. Sino pa? Auntie Elsie, sa'yo po yung itlog. Di ba? And then, kakainin mo yung harina. Ngal-ngalam kakabsat niya. Kanong di itlog. Iraman mo pa yan ata yeast. Ay yeast nga di pampala sa kakabsat. Di ba nagmadilasa na no individual? But, try it to put together dagitoy nga ingredients. Anya iti pagbalinan na. Okay. Kuna lang arod ni Pastor Jeff, if we put it together and bake, kuna na absat, it become masterpiece. Di ba nagmayat kakabsat nga kitaan, G-cake, mayan lang nga mayat nga buyaan, kat mayat pa'y lasa na. Kastoy mat, kakabsat, si tayo nga kapatiran. Ganito rin po sana tayo. We need each other. Bagaman takarpad mo, we need each other. We need to support, we need to help, we need to encourage one another. At gawin po natin ito ng sama-sama. Kas nga rod da ito nga cake kakabsat. Nga nagpintas nga buyaan, kun makay ayo nga buyaan, kun nagmayat iti lasa na.
Ganon din po sana tayo. Di pa nagkikinabsat tayo, kat kastoy met kuma, nga kaayo-ayo nga kitaan. Maging magandang ihemplo po tayo sa ating community in terms po sa pagiging magkapatid sa pananampalataya. Amuyo kakabsat, agyaman kami idi last week. Napan kami ijay lawag kanya da pastor nga Sami, kung kilala niyo po siya. To encourage po si Pastor Coles, alam naman po natin yung nangyari sa kanyang asawa at sa kanyang anak. So napan kami jay kakabsat to encourage him. Kat na imatangak kakabsat launay jay, nairot nga panagkikinabsat da ijay. Na istoryada kakabsat, no kasatnuda nga dinalyasat da ito'y ayanda, di lugar da nga Pastor Coles. Di gamin, muna nga natay kamin kakabsat di asawa na niya. And after 2 days, di ubingkat si Maruno. Dagito'y dagiti pa pastor, no, makita yung kakabsat. Mukha silang rider, pero pastor po sila, no? Ayan, pastor po sila. Dagito'y kakabsat, nga pa pastor, inya panda ijay di ubing. Ayan da pastor nga Coles. Makita tayo mat, no kadelikado kakabsat, anya, dayjay, pagnaanda. Ngem, gaputa, adaanda iti nairot kakabsat. Nga, panagkikinabsat iti pamati. Ada nga, intartarigagayan da nga napan, inturturod da nga napan, ijay kakabsat, tapnulaang mayapan da ubing, and to encourage Pastor Coles. Kat idi na bang kami jay kakabsat. Saan, feeling may si kami laang ti adang ti amu may si kami laang iti adang mapanijay ayan da Pastor nga Sami. Tapno i-encourage ni Pastor Coles. But then, nagad-adugayam kakabsat. Iti napanmut ijay, ada iti adult women, kan ada dagiti papastor. Nga napanijay, uray nagatayo, kakabsat ti balay dakot, napantalat no mula ang maliwliwamat ni Pastor Coles nga mang encourage. Kat makita tayo kakabsat, no kasat no nga kairot iti samahanda, iti panagkikinabsat da iti pamati. And we would like to thank Pastor Sami, tay J. Iji da kami nga pinatuluyan ni J. Ayan iti church da. So yung welcome po nila sa amin, naglagaan, kakabsat, di ngay feeling mo nga, or first time mo nga napan, di ngay feeling mo nga, nabaybayagkan nga napanjayan. Di po problemaan mi pegarkot, ala, pagturugan tayo ngay, panganan tayo ngay, di gayam kakabsat kat, adang akwan, insaganaan da kami iti pagturugan. So nagmayat lang nga ada iti kastoy nga kakabsat iti pamati. Ngarod, iti nairot apa nagkikinabsat, kat napatag nga kabaulan, iti maysa nga iglesia, bayat iti panaguray tayo, iti Apo. No nalukay kakabsat, no nalukay iti panagkikinabsat tayo, siya sino nga rod pagkamangan tayo. Siya sino nga rod kakabsat, iti asikgan tayo. Okay? No umay iti panakaidadanas, ken panagsagaba, bayat iti panagserbi tayo iti Apo. Sana mga kapatid, okay, ay yakapin po natin yung mga kapatid po nating nakakaranas ng pagdurusa dahil sa kanila pong paglilingkod. Dahil sa paglilingkod, kakabsat, hangagapot kinatangken ti ulo. Adagamin ti duwa nga uri iti suffering nga niya. So dahito jay, suffering because of faith. Okay? Kuna na to'y dagiti agsagsagapag gapu iti unag ti pamilya, gapu ta usigen da iti pamati na. When no dagiti mat estudyante, and ti unag ti eskwelanda, makaranranas da ti suffering, gapu ta usigen da iti pamati da. Adama di makuna nga suffering as a result of sin. Iso nga da iti kakabsa jimbak, idi nga gapu iti kinantangkan ti ulo tayo, ayan, drugs, mga ganon, niya, nakaranas tayo iti panagsagaba. Kan di ngay, nasapa nga naki-asawa, ayan, tapos, sampay nga namati, ti nasawa na, nagkaroon dati may nga basketball court nga anak,
member, ti basketball court. Mano ba 12, di ba? Oh, 12 nga anak. Tapos awan may pakan mo. Awan, di kuan, awanan. Naggulo ti pamilya, siya, di ba, sa bali, dadya nga suffering kakabsat. Ngam, adda, dagiti kakabsat tayo ti pamati, nga agsagsagaba, gapo iti panagsurot da iti apo. Kat, kuna na nga rod, 1 Thessalonica chapter 5, verse 11. Therefore, encourage one another and build one another up, just as you have doing. Galatians chapter 6, verse 2. Carry each burdens, and in this way, you will fulfill the law of Christ. So kakabsat, tulungan tayo, dagiti, kakabsat tayo nga agsagsagaba, gapo iti pamatida. And listen, church, wag po sanang nagpapayabangan, okay? Wag po sanang nagkukompetensya, wag po sanang nagkukontra, nagpapataasan ng pride ang mga anak ng Panginoon sa loob ng church na ito. Kundi ay nagsusuportahan, okay? Agtitinulong tayo, kakabsat. Agpipinasensya tayo, kakabsat. Ken ada nga agpipinarigta tayo, kuma akas maysa nga kabsat iti pamati. Anya ba ko na Colossians chapter 3 verse 13 to 14. Sabi niya, magpasensyahan sa isa't isa at magpatawad kayo kung may hinanakit kayo kanino man. Magpatawad kayo gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Panginoon. At higit sa lahat, magmahalan kayo sapagkat ang pag-ibig ang buklod ng ganap na pagkakaisa. No amumat kabsat nga si kakat adamot tinasaktam nga kapamatim. Hangkamatin kuman nga anyong wat antay kumamatin nga agpipin na pride pataasan ng pride. No amom nga si kakat nakasakit ka iti kapwam nga namati agpakumbaba ka kakabsat. Mapangkaji tao nga dajay kat dumawat ka iti pamakawan. And tayo naman na nasaktan, marunong din naman po tayong magpatawad. Tas kuna lang araw dajay, nabasa tayo kakabsat, di ba? Magpatawad kayo, gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Panginoon. Umununa ang kakabsat nga pinakawan na tayo ni Apo kadag iti basbasol tayo. Kat datamutin ka di kakabsat. Nga haan tayo nga maitadji pamakawan iti kabsat tayo. Kat, sapay ko nairot pay, dagiti tatay, okay? Iti tatay dito nga iglesia. Sapay ko nairot pay iti panagkakadwayo. Panagkakadwayo akas may nga ama iti daytoy nga iglesia. Tapno iti kastakot, mas natibtibker pa iti adigi. Ayan, si nga, dagiti amma, di ba, iti adigi iti daytoy nga pagtaengan. Dagiti jimat ina iti daytoy nga iglesia. Sabay kumata na irutpay iti panagkakadwa, dagiti nanang iti daytoy nga iglesia. Tapno iti kastakot, adda nga agbalinda nga silaw iti daytoy nga pagtaengan. Kasta kumamat dagiti young people men. Okay, kaway-kaway dyan mga young people men. Halang ko mga Sunday, iti pa nagkikita yo. Adda kumapay nga mas naununag, iti pa nagkakadwayo. Go! Fellowship. Mag-set kayo ng schedule to encourage one another. Kastamat dagiti young people, women. Mas maununog pa'y kuma iti pa nagkakadwayo. Akas may sound tumet sumarsarunong nga henerasyon nga agbalin nga silaw iti daytoy nga iglesia. Alam niyo po mga kapatid, kung matatagpo ang ating kapatiran, no nairot kakabsat, iti adda nga pag nagkikinabsat tayo, uray anya nga unos ti umay, saan daytoy nga man ano. Amen po ba?
No nairot kakabsat, iti adda nga panagkikinadwa tayo, urian niya nga unos iti umay, ket saan tayo nga maabak. Iugnay po natin ang ating kapatiran sa Panginoon at darating po sa atin ang tagumpay. Church, kumusta iti panagkitam iti Coslight family? Ito ba ay isang lugar na nakasanayan mo nang pagpunta tuwing linggo? Or ito po yung isang lugar kung saan para sa'yo ay mayroong kapatiran? Kung may nakikita po tayong kahinaan sa ating iglesia tungkol po sa kapatiran, anya nga'y kumamat kakabsat, iti mabalin mo nga aramidan, tapno iti kastakot patatagin, tapno iti kastakot mapatibkarpay, iti panagkikinadwa tayo. Anya nga'y mat kakabsat, iti mabalin tayo nga aramidan. And kailan po yung huling araw na kinamusta mo ang mga young people sa kanilang pagtuturo ng mga bata? Di ngay tapno i-encourage isuda kakabsat nga mas lalaingan dapay iti agisuro ubing. Kailan po yung huling pagkakataon na in-encourage din po at in-appreciate po natin yung mga music team sa kanilang pagtutugtog? Nung kita nyo kakabsat, di ba? Nagmayat. Nagadon iti kompleto tayo iti instruments. Kadagiti nga, ay raman ko matibagi ko kakabsat niya. Kami nga musician, adamat da ngay, tarigagay mi nga suruan, nagiti kang kanta. Tapno iti kasakot, may tadjay 100% mi nga pamadayaw iti apo. Katno kakabsat, di na udi nga aldaw, nga binisitam, di kabsat mo ti pamati, nga makapadpadas iti panagsagaba. Alam niyo po, hindi lang po Valentine's, di ba? Na maipadama natin yung ating pagmamahal. Tayo po bilang isang mananampalataya, dapat everyday po nating ipinapadama ang ating pagmamahal sa ating kapwa, sa ating kapatiran. Dingay kakabsat marinada, nga saan da nga rumwar ditoy, church, okay? Nga haan ngay nga, handa ngay nga welcome. Handa ko mangay nga marit na kakabsat, nga saan da nga welcome. No dikat, iparit na tayo kanyada, di panagayat tayo, okay? Di panang welcome tayo kanyada as a family of this church. Yung lalabas po sila na naramdaman po nila yung pagmamahal ng isang kapatid sa pananampalataya. Amo yung nagmayat, di ko kalma, ay di last week, aji ngay LCM ditoy, di ba? Katugaw ko ni kwa ni Uncle Bong, kuna na kanyak, Jessica, among ba ti meaning nata LCM, kuna na kanyak. Amo yung ti in meaning na kakabsat, Love Coslight Member. Di ba naggaling? LCM, Love Coslight Member. Ay, nagmayat data Uncle Bong kuna asta. So, iparit na tayo kakabsat, ipanagayat tayo, dagiti members tayo. Amen? Amen. Ada iti nasipnget, adamat iti nasipnget, lugar iti biyag tayo kakabsat. Hanto yung maiwasan na jay, ada iti dark moment ti life tayo. Ngem, no agkakadwa tayo iti apo, ken agkikinibin ti tunggal maysa, okay? Nataltalged tayo, nga adda pang namnamaan tayo, bayat iti panaguray tayo, iti apo. Okay? Daytoy,
Kat jingay saan tayo nga nalaka nga maupay, kakabsat no umay dagiti pan nakaidadanas. Amuyo siya edi rogrogik nga namati iti apo. Akala nila ate, hindi na ako magtutuloy. Gawin, di ba? Adadagiti kakabsat nga mang nang patibker iti pamatik. Kumbaga, tapno iti kastangay kat agtultuluyak nga agserbi iti apo. Daydi, nagado kami ngam umaytoy. Kadok pa iti best friend ko nga nagkasar. Aging gana, oreso na lang ngam umayan. May salanganan. Kat daydi kakabsat. Siyempre, attendi sakpay lang niya. No, mayak to iti Domingo. Laladawak. Ang kung abutan ti Sunday service. Ay ti worship, pau. Tapos no sa mamputak ti kakabsat. Point number 2 ni pastoran. Kumbaga ngayon, nagladaw. Tapos numalpas service, agawid ak nga dagosan. Sila ngay awan, kasi lang tinagbaling nga routine ko for how many years. Aging gana dati nag-encourage kanya nga kapsat. So dati daate Bandel, daati Jet. Kan may sapay ni Vanessa, daydi. Malagip ko nga, so nati may nga nag-encourage kanya tapno iti kasta ngay kat sumali ak, maki-join ak iti Bible study, yung discipleship kakabsat. And then, hanggang yun nga, matan kakabsat, nga may isang music team, hanggang nagtuloy-tuloy kakabsat, iti panagsirbik, iti apo. Ngam ti pinaka-best ijay kakabsat. Amok nga amin tayo, kat, adadag iti tatawan ng encouragement kanya tayo, right? Iti panagserve tayo kini apo. Pagyamanan tayo ida. Pagyamanan tayo ida. Kat ngam iti mas napinpinta si Jay kakabsat nga talaga nga experience ko mat iti biyag ko is yung no apay nga nagtultuloyak kakabsat mat iti da nga panagserbik. Malaksid dagi ada nang encourage kanya. Ti may sapay kakabsat nga pinaka-importante kat jingay kaadak iti relasyon iti apo. Yung relationship natin, yung relationship ko sa Panginoon. So nga, nagmayat, kakabsat, no adda iti, kakabsat tayo iti pamati, nga mang-in-encourage ti tunggal maysa kada tayo. Amen po ba? Napaka-importante po yun. Napatag nga maipundasyon tayo, iti nairot apanag kikinabsat. Amen po ba? So, dawato man garod nga agkararag tayo. Let us pray. Agyaman kami, o Apo Diyos, ti daytoy nga lesson. When no, mensahe nga intud mo kada kami itattao, Lord God. Yes, Lord, napalagipan kami manan nga iti may isang kababalin, iti iglesia, bayat iti panaguray miken kao, Apo, ket di maadan kami iti nairot apan nagkikinabsat. Agyaman kami, o Apo, ket sika, o Lord, iti ada nga maisentro nga rod, ti agbaling nga center iti daytoy nga panagkikinadwami. Umay, o Apo, ti panagkapsot, umay, Apo, iti problema, ngem no ipundasyon mi, ti panagkakadwami ken ka, o Apo, ada nga ma-overcome kimi iti daytoy nga problema, o Lord God. Thank you, Lord, ta napalagipan kami manen. Agyaman kami mat, o Apo, dagiti kakabsat iti pamati, nga mangpapatibkar kada kami, o Apo, nga ada nga kanayon dita, o Lord God, to encourage us, to help us, o Apo, iti ada nga panagsurot miken ka. Madaydayo ko, Apo, amumi nga sika, o Lord God, iti gapwanan na, o Apo Diyos, no apay nga adda kami itatta ditoy, no apay nga nagbalin kami, kas may nga church, akas may nga agkakabsat iti pamati. Nawa, Panginoon, kayo po, Panginoon, ang siyang aming papurihan, itinabuo nga panagkikinabsat mi, o Apo. Thank you, Father God, this day, sikati ada nga mapadayawan mi, O Lord God. In Jesus' name we pray. Amen and amen.